Good day and it's Rolly again. Today guys, we will answer questions about anong size ng fishing net na allowed doon sa municipal waters. So before we go to the topic guys, I'd like to invite you to subscribe to this channel and dito guys, uh, ibibigay ko sa inyo yung mga knowledge about shipping lalo na sa mga maliliit na bangka but also guys, I'm knowledgeable also yung sa, pati naman sa mga commercial fishing vessels, at kahit even sa mga barko guys if you have something, some questions about documentations so, actually guys, uh, fishing and shipping industry dito sa Pilipinas, isang napakalaking topic sa broad topic guys so, passenger ships, cargoes, may mga requirements din po sila, so if you have some questions uh, I will answer also about your queries if you have something lalo sa ating mga cargo, shipping kasi marami pong nag exist na mga regulations sa, sa passenger is sa wooden houses mayroong mga face out sa cargo at sa mga malalaking barko is maraming issues and concerns so guys uh, I hope uh, you will share this channel and I hope na you will help us a lot because uh, i really make this channel for the benefit of everybody lalo na sa ating mga uh, marino mga ating mga shipper sa ating mga shipping owner sa ating lahat and this is what something is lacking in our industry in the shipping industry uh, kulang yung mga knowledge natin guys lalo na sa ship management ship ship management uh, and I, marami pong regulation guys and Marina is coming up na kailangan nilang i-cope yung mga international standards but in the reality in our domestic shipping countries shipping in environment is marami pa tayong kulong so with all my help guys with all my support I hope na tutulungan nyo din ako na i-share share someone sa ating mga so Today guys, maging so, makompisa muna tayo dun sa maliliit nating mga uh, ship owners, yung mga fishing bangka which is below 3 cross because yun po ang naunang feedback sa ating uh, comment below yung sa dati kong video is yun yung naunang nagtanong kung ano ba talaga yung uh, size ng fishing net na dapat na-allow dun sa municipal waters So guys, uh, you should be careful kung uh, sa pagpili ng mga shipping uh, fishing nets kasi may, si Maritain Police is nagbabantay na uh, kayo doon sa fishing ground niyo sa municipal waters and for the information of the body guys municipal waters is ito yung uh, waters na kung saan pwede mangisda yung mga trigger standards and below at saka uh, hindi sila lumalampas doon sa 15 nautical miles kumbaga yung nasa malapit lang yung maliitan lang guys so ito ay hindi mga commercial fishing boats so take note guys baka mayroon din kayong separate na regulations kung ano yung pinapractice sa inyong uh, municipal waters because depende po yon sa LGU but according sa before guys sa Bureau of Fisheries your fishing net is hindi dapat lalampas sa number 11 guys so ibig sabihin yung number 12 yung mata mata guys yung mata ng fishing net, fishing net yung number 12 hindi na siya pwede so allowed lang sa para sa principal waters yung number 11 number 10 number 9 o oh, bababa -ba, guys so yung mata yung may mga, may mga number po yan guys ililong ko ano yung equivalent sa MM MM eh. I think yung number 12 is nas, I think nasa ano na yan eh 2.75 cm na yung mata niyan pag and number 11 is nasa mga 3 mm uh, 3 cm I think basta yun doon na lang sa numbers guys so sa number 12 yung mata guys hindi na siya pwede and yung allowed lang para sa municipal waters yung sa uh, yung number 11. So, 'yun lang guys. So, I hope na at saka yung sa iba naman siguro, yung aside from sa mga net, pwede naman siguro yung mga spear fishing, yung mga handline, yung nangangawil, yung basta yung mga small scale lang guys. At in-inform naman 'yan sa inyo dun sa yung mga bawal na yan is available naman yan dun sa inyong local government unit. So, sila naman yung nagbibigay ng directives, yung mga memorandums para Paano nila ipotek yung yung local municipal fishing grounds nila so kung gusto niyo yung malaman pwede niyo ring puntahan doon at tanungin yung LGUs so the, para kung pupuntahan man kayo ni Maritime Police is ah uh, alam niyo kung ano yung regulations doon sa LGU niyo so guys ah uh, marami pa sana kung ibibigay siguro itatackle ko for the next video is lalo na yung sa issue ng gross tonnage kung ilan gaano ba talagi talaga kalaki yung 3 gross tonnage na bangka kasi as far as I know medyo ano din yan guys critical din yan na issues na yan because since yung nag, nag sa inyo is yung mga 3 gross tonnage ay hindi tinatanggap ni before at saka ni Marina pa, at sa pagpaparegister is kailangan meron someone na magdedetermine eh, sa gross tonnage dapat. So, pag sa municipal gross tonnage, yung issue dyan na nangyayari is that malaki pala yung bangka ninyo pero under the declaration ng iba is maliit pala o kaya maliit pala yung bangka ninyo pero ang nakalagay is malaki. So, it is a critical issue din guys na dapat malaman ninyo kung paano ma-determine yung gross tonnage. So, gross tonnage. So, for that guys, meron akong susunod na video ipapakita ko rin sa inyo paano ma-determine ang gross tonnage na inyong bangka at saka paano dapat ang gagawin ni LGUs so thank you so much guys and I hope na you like this video and sana may natutunan kayo and thank you so much it's Rolly again and bye bye